Isang panibagong low pressure area ang namataan sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR kaninang alas 3 ng hapon ayon sa Pag-asa. Nabuo ang LPA sa bandang Borongan City, Samar at posibleng makaapekto sa Bicol Region, partikular na sa Masbate at Sorsogon bukas na magdadala ng mga kalat-kalat na pag-uulan. Inaasahan nating kikilos ito patungo dito sa ah, Bicol Region areas probably bukas ng umaga. So most likely dahil nga sa paglapit nitong LPA bukas, posible yung maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan dala nga nitong nasabing LPA. Mababa naman ang tsansang lumakas ito at maging isang ganap na bagyo. Ngayon nakikita natin na ano pa siya, low likelihood. So hindi pa natin makikita na mabubuo siya into tropical cyclone sa susunod na 24 hours. Pero hindi natin rinurule out yung possibility na maging ganap siyang bagyo sa mga susunod na araw dahil nga ah, mainit pa rin yung ating sea surface temperature. Samantala, dahil sa LPA, asahan din daw ang pagbaba ng heat index sa susunod na mga araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.